And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bumalik ang feelings ko for her after 5 years. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Rika. At ito, ang aking secret file. Year 2014, nagtrabaho ako sa Maynila bilang merchandiser sa isang department store. Dito ko nakilala si Jeff. Niligawan niya ako at agad ko naman siyang sinagot. Masipag at mabait siya. At wala akong nakikitang dahilan para hindi ako umuo sa kanya. Okay ang lahat. Year 2015, nang parehas kaming maregular at na-promote bilang crew leader. Same kami ng boarding house na inuuwian dahil sagot ito ng kumpanya. Dito ko natuklasan na maalaga at maasikaso siya. Minsan, gigising na lang ako na may nakahanda ng pagkain sa lamesa. Lumipas pa ang panahon, na-promote kami ulit. Naging parte kami ng expansion team kung saan kami ang mag-o-open ng mga bagong stores. Sa Batangas yung first branch na inopen namin. Dito ko nakilala ang isang babaeng itago natin sa pangalang Casey. Gandang-ganda ako sa kanya. At pakiramdam ko ay may paghanga ako sa kanya. Naging crush ko si Casey, oo, DJ Rocky. Elementary pa lang ako. Alam ko, may kakaiba na sa preference ko. Nakilala ko si Casey at di kalaunay nakilala ko ang kanyang best friend. Hindi ko akalain na magagawa ko ang isang bagay na hindi dapat. Yung best friend ni Casey, nakilala ko at nalaman kong katulad ko pagdating sa preference. Ewan ko ba? Napalagay ang loob ko sa kanya hanggang sa isang araw ay naghalikan kami. Nalaman yun ng boyfriend kong si Jeff. Humingi ako ng tawad sa kanya sa nagawa ko. Naayos naman ang relasyon namin matapos yun. Lumipas pa ang mga araw natapos na ang project namin sa Batangas. That time, magkakaiba na kami ng lugar na naa-assign. Hindi na kami laging magkasama ni Jeff, so LDR ang peg namin. Dumating sa puntong ang hirap-hirap maghanap ng signal sa lugar kung saan kami nakadestino. Kaya hirap na hirap kami sa communication. At dumating na nga yung araw na magkikita kami. Ewan ko ba kung anong pumasok sa akin at kinuha ko na lang ang cellphone niya. Doon may nakita akong message na mahal ang tawag sa kanya. Umiyak ako ng todo-todo. Tinanong ko siya kung ano yun. Ang sabi niya, wala lang daw. Pinatawad ko siya at naayos kami. Year 2016, na-assign ako sa Isabela. Nakilala ko doon si Dina. Hindi maganda yung unang pagkakakilala namin. Dahil bilang OIC nila, pinagilitan ko siya dahil hindi siya naka-proper uniform. Hindi ko alam na nagpaalam pala siya sa manager namin. Super strict talaga kasi ako pagdating sa trabaho. Hanggang sa lumipas ang mga araw, unti-unting nabago ang unang tingin ko sa kanya. Mabait si Dina, maganda at matalino. Hanggang sa naging close kami. Lagi ba naman ako inuutusan ng manager namin na bumili ng merienda namin ni Dina? Nakakalibre ako, so lagi kaming sabay kumain ni Dina.
Ang hindi ko namamalayan sa sarili ko ay nahuhulog na pala ako. Ultimo, pag-uwi, sabay kami. Lagi kaming kumakain sa labas. At kung ano-ano pang mga aktibidades na sabay namin ginagawa. Kami naman ni Jeff, minsan, nagchat-chat sa isa't isa. Minsan, call o kaya text. Pero hindi kasing dalas kung paano ko kinakausap si Dina. Until dumating na naman yung point na kailangan ko umalis sa lugar. Then I invited Dina sa boarding house namin na makitulog siya just one night lang naman. Pumayag siya. And that night, I kissed her. Gulat na gulat siya. At syempre ako rin. Pero inulit ko. Hanggang sa rumisponde siya. Alam ko na yun ay senyales na may nararamdaman din siya para sa akin. Kaya naging kami. Nung una hindi ko pa alam kung paano kong sasabihin kay Jeff. Pero dahil sa hulog na ako kay Dina, inamin ko na kay Jeff na si Dina na ang pinipili ko over him. Nakipag-iwalay ako kay Jeff at naging kami na ni Dina. Masaya kami ni Dina. Wala kaming sinasayang na araw sa tuwing magkasama kami. Hanggang sa na-assign ako ng Manila to take my training. Na-promote ako as manager. Nakikita kami ni Dina once a month, kahit na malayo ang Rizal to Isabela. Salitan kami para lang magkita kami. Year 2017 na makapasa ko. Dahil nga sa iba't ibang lugar ako na-assign, marami ang nagkakagusto sa akin. Until I met Kian, my high school ex-boyfriend. Nag-attempt siyang ligawan ako uli. Pero ang sabi ko, taken na ako. Ayaw niyang maniwala. Hanggang sa sinabi kong may girlfriend ako. Ewan ko sa mokong na yun at natuwa pa lalo. Mas lalo akong hindi tinigilan. Ipinagpatuloy niya ang panliligaw niya sa akin hanggang sa umabot ng 5 buwan. Sinusundo niya ako palagi sa trabaho. Kahit hindi ko sabihin sa kanya, pumupunta siya. Ang dami nga namang tukso sa paligid. At dun ko napagtanto na magkakasala na ako kaya nakipaghiwalay ako kay Dina. Pero ayaw niyang pumayag. Ayaw niyang pumayag na maghiwalay kami. Kaya napagdesisyonan kong ituloy na lang ang relasyon namin. Hanggang sa umuwi siya sa bahay. Dun ko na-realize na mahal ako ni Dina. Kaya talagang pinatigil ko na sa panliligaw si Kian sa akin. Pero bago pa dumating si Kian sa buhay ko, gulong-gulo na talaga ang isip ko. Dahil gusto kong balikan si Jeff. Nagigilty kasi ako sa pakikipaghiwalay ko sa kanya. Tapos nalaman ko pang pinirahan lang siya nung naging girlfriend niya pagkatapos ko. Kaya mas lalo akong nagilty. Nakailang attempt na rin akong makipaghiwalay kay Dina. Bigla ko na lang naiisip na mali ang relasyon namin. Kasi syempre gusto ng mga magulang ko na magkapamilya ako. Kaya sinabi ko lahat ng pwede kong idahilan para iwanan niya ako. Alam kong paulit-ulit ko lang siyang masasaktan. Hanggang sa tuluyan na nga akong nagkasala kay Dina. Nakilala ko si Faith. Naging open ako sa kanya about sa personality ko, sa preference ko, sa orientation ko. Nalaman kong same pala kami. At nalaman ko na may gusto siya sa akin dahil hinalikan niya ako. Yung tipong parang naging kami habang kami pa ni Dina. Year 2018, tuluyan na ako nakipaghiwalay kay Dina. Kahit ayaw niya, pinanindigan ko talaga. Nag-resign ako sa trabaho ko noon. Tinigilan ko na si Faith. May mga admirers ako. Ayaw nila akong tigilan.
Pero si Kian, siya yung gusto kong magstay. Kaya sasagutin ko na sana siya nang malaman ko na meron na pala siyang girlfriend. Syempre, kasalanan ko rin naman. Pinatigil ko siyang manligaw sa akin. At dahil doon nasaktan ako. Kasi umasa ako na pwede kaming dalawa. Natagpuan ko na lang yung sarili kong nakikipagbalikan kay Jeff. Ako mismo ang sumuyo sa kanya at nanligaw. Inabot yun ng mga 6 na buwan. Pinatunayan kong nagbago na ako. Hanggang sa year 2019, naging kami. So, ngayon, 4 na taon na kami ni Jeff. Live-in na kami for 3 years. Kaya lang, 2022, namatay si Mama. Ang sakit nun para sa akin. Kaya sabi ko, kailangan kong ayusin ang lahat para sa sarili ko. Year 2023, nagtayo ako ng business. Ayun, ginawa kong busy yung sarili ko para maibsan yung lungkot sa pagkawala ni Mama. Hindi ko na namamalayan na papabayaan ko na pala yung sarili ko. Kulang sa tulog, laging pagod, hindi na nakakakain sa tamang oras. Until I was diagnosed with a mental disorder. Meron akong depression and anxiety. Si Jeff ang nag-alaga sa akin. 1 buwan akong nagkasakit. Hindi ko kontrolado yung sarili ko, yung nararamdaman ko. Galit ako sa lahat. Ang dami kong hallucinations. Nakakala ko totoong nangyayari but in reality, nasa utak ko lang pala lahat ng yun. At lagi ko naiisip si Dina. Siya na ang naging bukang bibig ko. 5 taon nang wala kami ni Dina pero hindi ko maintindihan kung bakit siya pa rin yung hinahanap-hanap ko sa lahat ng naging past ko. Until my sister contacted Dina through my messenger account. Nakipagtulungan si Dina para mas mapabilis yung recovery ko. Lagi niya akong kinukumusta, nakikipag-video call sa akin, kahit hindi ko alam kung anong nangyayari. Then nung pakiramdam ko nakaka-recover na ako, chinat ko siya na mahal ko siya. At wala akong ibang minahal ng ganong level kung hindi siya lang. Sabi niya maayos na raw ang buhay niya at wag ko na siyang guluhin pa. Hanggang sa binlock niya ako. Walang araw na hindi ko siya naiisip. Si Jeff ang kasama ko pero si Dina ang laman ng puso't isipan ko. Ultimo sa panaginip, andun lang siya. Ilang buwan na rin nung magkasakit ako at feeling ko okay na ako. Unti-unti na ako makaka-move on kay Dina. Ang hirap lang kasi bumalik yung feelings ko for her. Siguro, siya talaga yung taong mahal ko. Hindi ko rin kasi maiwasang isipin yung huling habilin ng nanay ko. Na sana si Dina na lang ang nakatuluyan ko. Dahil gusto niyang maging masaya ako sa taong mahal ko. Kaso huli na Si Jeff na ang pinili ko. May mga pagkakataon sa ngayon na ayoko nang gumising. Nawawalan ako ng gana sa buhay. Kasi nga, wala na si nanay. Pero sinusubukan kong labanan. Dahil alam ko na si nanay pa rin ang inspirasyon ko sa lahat ng bagay. Ang hindi ko lang kasi talaga makaya ay yung pagbalik ng feelings ko for Dina. Kahit chat, ipinagkait niya sa akin. Alam kong mas makabubuti para sa aming lahat na ituloy ko lang yung buhay na meron ako ngayon. At kung ano mang meron kami ni Jeff, kalimutan ko na si Dina. Kaya lang, hindi ako pinatatahimik ng utak ko. Gusto kong makausap siya ng maayos. Gusto ko ring maging okay yung pagkakaibigan namin. Kahit yun lang. Ano kaya dapat kong gawin sa sitwasyon ko? Itutuloy ko bang puntahan si Dina sa Isabela? O tuluyan ko na siyang kalimutan? Thank you po sa pakikinig ha. At sa pagbabasa ng aking storya. Muli, ako si Rika. At ito
ang aking secret file.